Yan guys, good morning. Welcome ulit sa channel ni Juan Bataan. Ngayon, meron tayong repair sa bench na amplifier X12. Ang issue nito, nasunog ang switching MOSFET sa power supply. Sunog. Saan nasunog? Guys, ihang muna natin yung dalawang diode na yan, tapos paganahin natin yung drive circuit ng 494. Tanggal ko na lahat ng short.
Kulang ng isang clamp. Bah. Ito. Guys, testing natin ang channel 1 at 2. Ito ang channel 1 and channel 2. In-and output ng dalawang channel at swap natin sa channel 3 and 4. Channel 3 and channel 4. Okay, thank you guys sa pagsubaybay at mabuhay tayong lahat. Ito ulit si Juan Bataan.